Magkakaroon na muli ng bagong regional prison facility sa bansa makaraan ng mahigit 5 dekada. Ito'y matapos pangunahan ng Bureau of Corrections ang groundbreaking ng proyekto sa Palayan City, Nueva Ecija. Aabot sa 470 million pesos ang halaga ng makabagong pasilidad na itatayo sa 60 hectares na lupang ipinagkaloob ng pamahalaang panlalawigan. Target itong matapos sa loob ng isang taon at kayang mag-accommodate ang hanggang 7,500 persons deprived of liberty. Layon daw nitong maibsan ang siksikan sa mga bilangguan sa Pilipinas sa pamamagitan ng hiwalay na mga pasilidad para sa iba't ibang security level. Kabilang sa mga ito ang maximum, medium at minimum security camps, pati na rin ang mga pasilidad para sa kababaihan at rehabilitation center. Bukod sa seguridad, magkakaroon din ng rehabilitation programs gaya ng vocational training, agriculture areas at drug treatment centers upang mas mapalakas ang reintegration ng mga PDL. Inaasahan din itong magbibigay ng malaking tulong sa lokal na ekonomiya ng Palayan City dahil sa libo-libong trabahong malilikas sa panahon ng konstruksyon at sa tuloy-tuloy na operasyon nito. Kasabay nito, mapapabilis din umano ang pag-unlad ng infrastruktura sa lugar tulad ng mga kalsada at utilities bilang bahagi ng pagpapahusay ng sistema ng kulungan at paggamit ng mga lupain ng gobyerno sa bansa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.